Guys, natin interview ka ron. Madami. Pati mo, dugot mo sud. Kurkilo gali. Magay pong. Rode! Natin interview ka ron. Natin interview na to ako barkada. Sabot ka? Ano ka na-interview nila? Ano sa mga interview nila? Ako May interview dira ba ka sila. doon? Ako interview sila. Ano sa inahan nila? Inibito ko ron. Ganahan ba sila o laway o lotion? Maro ka gago ba? Diba? Tignan kayo. Kuha na. Purot na. Ha? Anong tablet mo? So guys, let's go. What's up? Kung sa may ganahan mo, laway or lotion? Lotion na laway. Lotion or laway? Laway na lotion. Laway or lotion? Makdo. Bakdo. Kung sa may ganahan, laway or lotion? Laway. Ano Yay! naman? Huwag ka! Para alam mo. Laway. Uy, ayaw ko lang. Oh my God! Tabi do. Lotion para alam mo ilo. Kung sa may ganahan, laway or lotion? Mantika. Laway diretso lo. Ano naman? Lami kesyo. Diyan. Lami kay tilapan. Wow. Ay, wala. Magkunsa ka to ng vlog. Kung sa mo ganahan, laway or lotion? Ikaw. Ang dalawa, bakit na lang magsama? Bakit na lang dalawa? Chat. May dira ba tayo? Kung sa may ganahan mo, laway or lotion? ML. Laway or lotion? Lotion. Ano naman? Para hamin sa dalinas. Oh, lumisog dalinas. Ganahan ka to. Lumisog dalinas. Diyan. Kung sa'y ganahan mo, laway or lotion? Lotion. Ano naman? Para makahamis. Uy, hamis. Ako sa makahamis. Ang sa may mahamis. Ang ilong. Amis ang ilong. Ang sa may mahamis. Ang ilong. Kapaw. Yan naghuhuya. Kung sa'y ganahan mo, laway or lotion? Lotion ay kay umot. Baw man ang laway. Ganong bao man. Baw may toothbrush. Nice. Laway or lotion? Lotion. Ngayon naman. Para alam mo ilo. Gago! Nice. Ikaw. Angat na. Kung sa manay mo, laway or lotion? Lotion. Kaya naman. Kay mura magapo nagtuhos. So, guys. Kabati na mo na. Sa ilahang mga sultin. Ilahang mga answer. Guys. Mga achoy. Achoy. Manila taputob. Kung buntag. Ginahan mo ato. Support my channel. Aji Pasilan. So let's go. Please subscribe and hit the notification bell para updated po ka sa akong mga bagong videos. Let's go! It's caught in the crossfire.